Hello guys, this is Giovanni B. Kung bago ka sa akin channel, please subscribe and pahit na link na notification bell para ma-update ka kung may bago akong video. Dito talo sir kung dahil na maglubog ang switch. Wala. Oo, sige na. Go na. Hindi ako. Oo. Yun. Ibalik ka. Balik. Oo, sige. Sa remote, sensor. Sensor yan.
Antay na sir. Ito, nakaisok na. Oh. Good morning, miss. Hey, nice buzz, guys. Getting a fun little lawnmower? Excellent. Okay na maganda. What's wrong with the pretty puppy? Hindi eh. Ayan ba? Kinamitan ni dyan. Pag kinamitan ni dyan, okay na. Mapaluwas na siya na. Iyo. Ikabit na lang. yun. Nalipot na ano ako sa board. Nag-remake ko lang board. Iyo.